Well, hi guys! Good evening! Ito na naman tayo sa ating YouTube channel. At syempre, maraming salamat for dropping by once again. Gusto ko lang din i-share kung saan ko nabili itong mga gamit ko ngayon or gagamitin ko para sa hydroponics Kratky method setup ko. Magsisimula kasi ako ng hydroponics garden pero syempre dahil starter pa lang ako, ang gagawin din ko na method ay Kratky method kung saan walang cycle ng water kundi leave and forget ang method na to using this kind of box. O, ayan na, pinakita ko na. At kung bago ka sa channel na to, syempre, hinihiling ko na sana. Kung magugustuhan mo to ay kung magugustuhan mo lang naman, please give it a thumbs up. Oo, huwag kayong mag-alala, newbie pa lang din ako. So, sama-sama tayo magsimula at mag-aral at matuto regarding hydroponics. Now I'm here. Feels good. Unang-una natin i-unbox ay ito. Na-order ko to sa Shopee. Ito ay TDS. Tool siya to measure the total dissolved solid component ng tubig. Tapos yung isa naman is pang-measure ng pH level ng tubig. Well, bongga, may lagayan. Actually, yung in-orderan ko sa Quezon City ng hydroponics needs ko, ano naman, meron din siya nito. Pero, doon na lang ako umorder sa Shopee kasi nauna ko na itong na-order. Matagal lang kasi galing China. Anyhow, eto nga. 250 solution powder. Ano to? Free? Alam ko kasi ito lang yung binili ko eh. Well, ito yung pH measuring tool. Pwede ko rin kasi itong gamitin kapag nag-start na kaming gumawa ng setup for our cherry shrimps and other kinds of small shrimp dahil magbe-breed din kami nun anytime soon pag naayos na namin lahat. Also, ito, meron din siyang isa pa. In-order ko rin to dun sa same shop. Nasa around 500 pesos tong dalawang tool na to. Ito naman, pang measure ng total dissolved solids. At easy, medyo hindi pa ako particular doon sa easy. May mga instruction naman may manual naman. So, madali lang tong matutunan. May mga YouTube tutorial naman. Titingnan na lang din natin kung paano. Yaan nyo, kapag ginagawa ko na, share ko din. Anyway, nakukutan ako sa lagayan. Cool. Meron kaming pansukat ng pH level ng lupa kasi or ng soil medium dahil yun yung ginagamit namin for pagtatanim. Isa pa natin i-unbox ay tada! Sa Mercury Drugs ko lang to nabili. Ano to? Syringe na ang measure na kaya niya. Up to 10 ml or 10 cc. At yung gagamitin ko sa mga solution na gagamitin ko. Kasi kailangan measured ang mga solution na yon. Well, next natin na i-unbox ay, tada! Itong binilhan ko kasi ng lahat ng pangangailangan ko. Halos lahat ng pangangailangan ko. Si Miss Abby. Siyempre, kung gusto nyo bumili, bumili na rin kayo. Ito na. Walang iba, kundi medyo malikot gumagalaw yung table no? Maraming brands ngayon na ginagamit na hydroponic solution. Pero kasi, gusto ko munang i-try. Ito, halos ginagamit din ng lahat. Which is the Nutri-Hydro. Ito ay iron blah blah blah. Na kasama din sa solution ng hydroponics. Pero, yung iba hindi naman na gumagamit nito. Pero syempre, gusto ko meron kasi may times na kinakapos ng iron or iron deficiency yung lettuce or halaman sa hydroponics. So, kailangan mo rin ng ganito. Madali na lang yan i-google. Isa pang box. Ito kasama to ng cargo na dineliver sa Victory Liner Drop and Go. Actually, matagal na to. Ngayon ko lang nabuksan kasi ngayon lang ako nagkaroon ng time. Well, di lang wala na akong trabaho ngayon at di na ako employed. I have all the time in the world to do the things that I love the most. And do the things that will make me feel alive. Galing to kay Miss Abby na wall. Maayos, diba? Lady Diana Recto. Malinis siyang mag-pack. Bumili ko nito. pH up and pH
down solution. Magpapababa ng pH level. Ito naman yung magpapataas ng pH level. Sakali man na magka-problema ka sa pH level ng tubig mo. Ito naman, ang aking Nutri-Hydro Solution A. What else? Okay, magkaiba nga pala kasi bumili din ako ng Solution A for fruit-bearing plants. Tapos meron din akong biniling Solution A for lettuce. And then, meron din akong Solution A and Solution B ng Nutri-Hydro para sa lettuce at para sa fruit-bearing plants. Ay, ito. Bumili rin kasi ako sa kanya ng mga trial pack ng Rikes 1 pelleted seeds. Ito yung, alam ko, yung Rikes 1, mga pre-germinated seeds to eh. Imported siya. May mabibili ka naman nito, pero maramihan siya. Eh, nagsisimula pa lang naman ako. Gusto ko palang itest kung ano yung aking kakayahan. Ito yung mga seeds na binili ko. Sa sample lang. Tigba 100 lang. Yung isa Invicta RZ, Batavia Lettuce, 100 lang. 100 pieces. Yung isa, Lalik Rikes 1. Alam ko, itong Lalik yung mas mahal eh. Siguro, kung di ako nagkakamali, nasa mga 200 or 220 pesos isang pack of 100 pills. Ito naman, na Invicta RC, yung pinakamurang variety ng Rikes 1 na curly lettuce. Ang presyo niya yata ay nasa around 120 pesos. Uy! Wait! May free! May pa-free sila. Tingnan natin kung ano May libreng buto na katawa. Thank you, Miss Abby. Kaya guys, bili kayo kay Miss Abby. Enza Garden. Nutri-Hydro. Sinagtala. Ano to? Dabi seeds. Sinagtala F1. 10 seeds. 30 seeds Dabi. Uy, salamat. Ang nakalagay, Dabi 30 pieces of seeds. May partnership yata sila ng Nutri-Hydro or something. Tapos, Sinagtala F1, 10 seeds. Yay, free din. Nakakatawa. Next nating i-unbox ay quiet guys! Bablog si Mami pambili ng dog food. Ito. Actually, 10 setups to. 10 boxes ng styro box for Hydroponics Kratky method. Laki oh! Ayan, meron siyang 15 holes, 5 dito, and 3 dito. Alright. Hirap na. 10 boxes to. Nasa taas lang. Siyempre, ang hirap naman i-unbox ng box. And next, isang malaking box din. Isa din sa mga very important part of what we are going to do. Tada! Wait lang. Sabi naman huwag ka na sumali. Naku, patatas ko. Tada! Mga styro cups. Alam ko nasa around 300 pieces to or 200 pieces. Lalabas na 2 or 250 pesos isa or almost 3 pesos isang cup. Kasi dito sa Nueva Ecija, sa Muñoz, wala silang ganito. Kaya medyo sad, no? Anyway, di ko pa na-check kung kasukat siya. Pero I think okay naman kasi may mga napanood ako na bumili din sa shop na yon sa Marilao, Bulacan nga ba to? Ayun, sakto! Thanks! Thanks, guys. Well, na-fit naman siya. Sakto naman yung size niya. At least, di ba? So, dapat pala, guys, pag bibili kayo ng styro cups, piliin nyo yung size na meron nito para hindi siya or para kasya siya dito. Para fit. Perfect ang fitting niya. May binibenta din actually ganito si Miss Abby. Pero, hindi na ako bumili kasi akala ko meron dito sa Muñoz. Dagdag ano lang kasi charge sa cargo. Pero hindi. Sa Shopee na lang din ako bumili. Ayan. Ayos. Magiging ganyan yung itsura niya.
Well, kailangan ko pa tong lagyan ng slit. That's it for this vlog. Ilalagay ko sa description box lahat ng links or contact person kung sino, tabi ingay, mga bibilhan nyo para magkaroon din kayo ng guide. Sa mga taga Quezon City, si Miss Abby, taga Quezon City lang. At madali nyo lang siyang contact sa mga interested. Pwede kayo umorder via Grab, di ba? Or lalamove, ganyan. Masyado ng gabi at maigay na tong mga kasama ko sa bahay. At sana maging quiet! Well, I hope na maging successful tong gagawin natin kasi ito na yung magiging kabuhayan natin. Well, not totally, ito lang. Magiging part to ng kabuhayan natin. Kasi I'm looking forward na magkaroon kami ng samgyupsal set na maibebenta. Hopefully sa darating na Desyembre. Excited na ako. Simula bukas, magsisimula na ako na magpatubo sa seedling tray. Na ito, ng mga seeds na to, nakakailanganin natin. Ang haba na nitong vlog na to ha. Maraming salamat sa pagstay at panonood. I hope you learned something. Actually, siya na yung pinakamura. Ewan, magaling talaga ako mag-research pagdating sa mga murang something. Sana ma-avail niyo to. Maraming salamat, everyone. Nagwawala na yung mga junakis naming aw-aw. Buyers, and see you next vlog. Now I'm here. Feels good.